Isang magandang araw na naman sa inyong lahat. Ngayon, gagawa tayo ng modern chicken nest o paitlugan. Nais ko rin magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe at sa hindi pa nakapag-subscribe, please paki-subscribe para updated ka sa mga bago kong videos na i-upload. At kung nagustuhan mo rin yung video na to, paki-likes and shares. Kung may mga katanungan, pwede ka rin mag-comment sa comment section natin sa ibaba. Thanks for watching my videos. Happy holiday. Bye bye.